guys! Welcome na naman po sa panibagong video. Sa mga bago po sa ating channel, welcome. Ako po si G, isang Cebuana na andito nakatira sa Netherlands. Kasama yung aking asawang Dutch at saka yung aming Filipino-Dutch na anak. So if napanood niyo po yung previous video natin na galing kami sa bakasyon, yun, kahapon po, nakauwi na kami. Birthday ni Ruth kahapon, pero most of the time nasa nasa daan kami. Kasi yung biyahe was about almost 8 hours kasi nga nag-stop over kami every now and then. So happy kami doon sa sa aming bakasyon, guys. Gutom na po ako kasi naka-fasting ako ng 18 hours. Kailangan ko nang kumain. So back on track na tayo. Balik ako sa aking pag-low carb because during the 6-day vacation namin doon sa France tsaka sa Germany, kumain po ako ng mga hindi pasok sa low carb. Siyempre hindi po ako nagpabaya, pero still hindi siya pasok sa aking pag-low carb. So kung i-continue ko na naman siya, magiging na naman ako ng madalian. So iyan, naka 18 hours fasting tayo, tapos may eggs ako dito, may omelette ako dito, tapos avocado, low carb cracker, cream cheese, and tsaka yung ating ham. Yun, and si Mr. pala, yan yung kanyang yogurt na may oats, tapos may blueberry, strawberry, nuts, at tsaka yung guys, gutom na talaga ako, sorry. Actually, magna 19 hours na ako naka-fasting. Kain na tayo. So, nakita nyo pala, guys, nakaset up na yung aking computer kasi nga po, na-chika ko sa inyo, diba, na may interview ako last time. And fortunately, nakapasa po tayo sa initial interview. Before ng initial interview, I took a test. Apat na exams yon. So, fortunately, pumasa tayo doon. And then, I had the initial interview. And then, today, I'll have the final interview. So, kabado po ako. So, dadaan ko na lang siya sa kain, guys. Ay, ipag-pray nyo po ako. I really hope na makuha ko tong trabahong to. Pero pag hindi para sa akin, well, ayan, move on tayo. Masasad ako, pero syempre, move on pa din tayo, no? Kasi ganyan talaga ang buhay. Move on tayo. Kung hindi para sa atin ng isang bagay, hindi talaga. So, yun. Fingers crossed na lang. Nag-prepare na po ako, nag-practice na ako kung anong sasabihin ko in case. Yun, kabado po ako. Pero i-update ko po kayo sa kalalabasan ng interview nito. I really hope I do well sa interview mamaya. Yun. By the way, nasuggest po pala ni JD Minase last time sa yung yogurt ni Ruth. So instead of yogurt, why not yung kefir ba yun? Kefir? I'm not sure if that's how you pronounce it, but kefir. Oh yeah, I think it's kefir. Parang Turkish yata siya. So, sinabi ko na po yun kay Ruth, and alam niya po kung ano yun. However, JD, thank you sa suggestion. However, Ruth doesn't like it. So, hindi niya po nai-enjoy yung kanyang pagkain. So, kaya balik po kami sa yogurt niya and sa kanyang oats. So, yun. Anyway, chika na ako ng chika. Kain po tayo. Gutom na talaga ako. Para sa inyo po yung pangalawang subo. Ayan, lumamig na to. May tomato po itong aking eggs. And si Ana nga pala, guys, doon natulog sa kanyang lolo't lola kasi nga may interview ako today. So, sabi ng aking mother-in-law para daw makapagpahinga ako ng maayos and para ready ako sa interview. Diba? Ako na talaga ang maswerte sa aking mga in-laws. So, yun, guys, hinihintay ko na lang po si Ruth. For sure, may dala siyang cake para dito sa bahay, pero hindi po ako pwede. So, yun, balitaan ko na lang po kayo kung ano ang kalalabasan ng interview kung mamaya.
By the way po, maraming salamat po sa mga nanood ng previous vlog nung binisita ko si Dayan doon sa Leeuwarden and nung umatin ako sa kasal niya. And may mga nagko-comment po na nakita nila ako doon sa videos ni or sa vlog ni Lovemere ni Dayan. So maraming salamat po sa mga subscribers ni Dayan na nag-subscribe din sa aking channel. Thank you so much po and I hope ma-enjoy niyo po yung aking mga videos. Hindi po ako everyday nag-vlog or nag-upload ng videos. Basically, yung schedule ko po these days is Monday, Wednesday, and Thursday. So, yun. Dito na po si Mr. guys. Daan palagi ko na i-cake. Ciao! Happy birthday to you. No, yes. me. What do you have there? It's not good for you. It's not good for me. Yeah, that's good. Oh, ang sarap pa naman ito. Oh my God. Yeah. It's makkelijk. How was the first day of work? Good, a lot of things to do. First day back at work. Yeah. A lot to do. I don't have to be bored. And kain na po muna kami. Buang, say hello to my new subscribers. Hello, new subscribers. Shout out to you. You always do that. Kain na po kami. Guys, natapos na yung interview ko. Na-drain ako guys. 30 minutes. Intense guys. Whew, grabe. And yeah, parang na-disappoint ako sa sarili ko guys. Parang akong may iyak. Ba't hindi ko ginalingan masyado? Ay, hindi na po ako nag-i-expect na makuha ko siya. Kasi parang hindi convincing yung mga sagot ko. Pero anyway, mabait naman yung nag-interview. Ano lang talaga siya, seryoso siya sa questions related sa trabaho. Pero guys, feeling ko hindi ako natanggap. I hope so. Pero may iyak ako. Di ba, yung feeling ba na inis ka sa sarili mo? Kasi alam mo naman talaga, naintindihan mo yung tanong, pero ba't hindi ko ginalingan magsagot? Ay. Tapos nagpadala pa ako sa kaba, parang pag nag-stammer pa ako, kainis naman ako. Wala nang take 2. Sabi na lang nung nag-interview na. Okay, so wala na akong questions para sa iyo. Ano na lang. Just wait na lang din sa email daw today or tomorrow kung ano ang magiging outcome. Guys, para akong nagtrabaho ng whole day. Yun yung feeling ko. Ay, pero guys, hindi ako confident talaga. Hindi po ako confident na makukuha ko siya. Hindi ako makakatulog tonight, guys. Kasi may isip ko yung mga tanong, and then yung mga sagot ko, and then kung ano dapat sana yung sinabi ko. Ganun po ako. Hindi talaga ako marunong sa yung parang magpapabilib ka ba? Yung parang ano mo yung sarili mo ba? Wala na guys. Ang tagal na nung parang iba talaga to eh. Hindi naman po ito yung first time na talagang in-interview ako ng intense, no? Pero ang tagal na kasi since the last time. So parang hey guys, tinext ko si Ruth. Sabi ko sa kanya, I think I didn't do well. It was not good, sabi ko sa kanya. Sabi niya ano daw, it's okay, don't worry, you did your best. Yeah. Ay, nako. Ano guys, upo na tayo. Wait na lang tayo ng result. Dito na yung dinner ni Anna guys. Gusto niya yung soup tsaka yung beef soup niya. Nilalagay sa rice niya. What do you say, Len? Please. Okay. No, don't show your tummy. Say hi, guys. Anna, say hi, guys. No. Okay. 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 Yan na yung aking dinner, guys. Ito yung pork chop ko. Pork steak pala. And then, same kay Ruth. May ano lang siya, nahulog yung beans. Your beans fell off ba? Yan, yung beans niya. Tsaka may rice chef. Gusto niya. Si Anna, andyan pa din.
It's Smakelijk. Smakelijk. So, i-continue po natin yung pa-video tomorrow. Abangan natin yung anong resulta. Chikahan ko na lang po kayo. Kain na po muna kami and kita bukas. Kakarating ko lang po galing sa aking part-time and may parcel tayo. Ito. Hindi naman ako nag-expect ng parcel. Sabi ko, may parcel ka bang in-expect? Pero, yun, chinek ko. May pinadala pala yung pinsan ko galing sa Italy. Kasi umuwi siya ng Pilipinas. And may mga dala daw siya para sa amin. So lang, if you're watching lang, thank you. Malaysia siya. Galing siya ng Pilipinas kasi sinundo niya yung kanyang anak. Hulo. Uy, kililig. Thank you lang. Saradi ay, oh. Ang dami, guys, oh. Yan ito. Kita ko sa inyo, ha? Aiza's Sweet Pastillas de Leche. Wow! So, I heard si Ate Marin daw ang nag-ano nito. Yung iba. Ayan, may ng buhol. Peanut kisses. Uy, patay akong layot, ani. Banana chips. Ito siya, egg cracklets. Ayan. Ano man eh? Wala man hapas. Ano man hapas? Ayan, 7D mango, dried mangoes. Siyempre, Car Chicharon. Ayan. Agoy, ito, pasok po to siya sa aking paglulukad. Hala, agoy, patay. Gila akong diet anirong adlaw. Kay, tinaggoy. Mga delikasi sa ato, aba. Sus, Ginoo. Ayan, hopya. And of course, shamrock. Pag napunta po kayo sa Cebu, huwag niyong kalimutang bumili ng utap. Yung shamrock para souvenir kasi sikat po ito and then masarap po siya. Pero kung gusto mong bumili ng utap, yung shamrock yung piliin nyo, guys. Tapos, may pa tayo, Rosquillos. This is very popular in Cebu. Titay's Rosquillos. Sobrang sarap po nito. Yan, dalawa. Tapos may black coffee. Pasok na pasok sa ating diet. May pa, grabe naman yun. May may conditioner pa, hair conditioner. Wala. Yan. Loy, tikiligon sa Dani Timaris. Thank you kayo. Og dahil miliaw ka nang lang. Miling. Salamat kayo lang. And then, what? Yan, sap-sap. And then, yan. Kakainin ko po ito ngayon. Basi ko ani ka ng, baka to, haplas pa. Ito ang pinakapanalo, guys, sa lahat. Talaga grabe yung pagka-wrap ba. Salamat kaayo. Ay. O lagi. Ayan. Efficacent all na clear. Thank you. Maraming salamat lang. And grabe naman yun. Ay. Tsura natin. Send ko kay Ruth. Kasi sinabi ko na sa kanya na na may parating, kasi ito, pag dito sa amin, pag may nagdi-deliver, tapos wala ka sa bahay mo, binibigay po sa kapitbahay. And then, may note na nilalagay kung anong house number nila, iniwan. Tinext ka na po si, yung pinsan ko. Actually, pinsan sila ng tatay ko, yung ate ko sa France, taka, yung ate ko sa, tawag dito, sa Italy. Yun. Pero kasi magkalapit yung mga edad namin tapos magkababata po kami kaya yun para madalian pinsan na lang yung sinasabi ko. Perting pataya. Sabi ng pinsan ko, patay ang low carb mo, sabi ko. Perting pataya. The next day. Yung dalaga ko, guys, grabe, baby, wow. Mag-cute ni mo, oy. Ano po ito? Ukay-ukay ito yung damit niya. Galing sa lola niya. Nag-ukay-ukay daw siya. Ana? Grabe yun. Weather's nice, so. Ayan, naka-shorts. Nakapalda yung isa. Ako din, naka-slippers na. Huwag nyo nalang pansinin yung aking kuko. Kasi, wala, hindi pa napagawa. Punta po kami ngayon sa Action. May bibilhin kami doon.
Grabe yun na tong vlog na to. Parang ilang araw na. Pang-apat na araw na bukas. Bukas ko na i-end yung vlog natin. Yeah, I know. Jij mag niet daar. Yeah, I know, love. You just go. Feel na feel ni Ruth, oh. Anna already had ice cream earlier, huh? Waar? At home. Ja? Heb je al ijskool gegeten? ijskool op? Papa, wil je daar niet Daar. Waar is papa's ijskool? Niks. Niks. Nee, je moet het niet doen, want daar is hij deze niet. Ito yung nabili ko sa Zalando, guys. Even handje aan, dan doe Na je het ook. naka-sale. Sobrang cute kaya ano. Even goed kijken. Komt de auto aan? Look, look. Look to your right and left. Nee, ja? Cute mo, oy. Dalaga na yung anak ko, guys. Oh. Come on, come on. Come here, Papa. Papa is dat doen. Jong, je kan ook fietsen. Dat is mooi fietsen. Na, Kom, it's okay. kom een beetje schoonmaken. That's why you have to be careful. Just be careful. Anna. Wel wat pakken, wel wat pakken. Beetje Pakken. meer helpen. Nee of één? Eén? Eentje. Eentje. Doe maar heel Oh, doe maar 2 Of deze doe maar keer. nog, ja, doe maar 2. Ja, Nog 2 of niet? zo maar Dat is één. genoeg. Dat is genoeg. Ja, Ja. De groene. Doe maar, pak 2. 2 skat. Maar ik wil de zwarte. nee, deze moet je hebben. 2. De zwarte. Oké, papa zal wel pakken. Ik wil de zwarte chocolade. Ja, dit is geen chocola. Is voor de oortjes. Chocolaatje, kom maar. Mama, mag Hey. geen lollies? Hè? Mag geen lollies? No, geen lollies. Just get 1 chocolate for you. Nou deze. Weet je zeker? Ja. Doe maar. Sige, put it in. Nee, ik wil dat vasthouden. Okay. May chocolate ng dala. Uwi na po kami and patuloy ko na naman tong video. Kita-kita ulit tayo tomorrow. Ana, say good night. Guys, anong oras na pero parang alas 2 pa ng hapon. Ano na po? Mga alas 7 na. Nandito na po kami sa bahay. Ayan guys, sinimulan ko na, oh. Mama, ik heb buik. Last time. What do you mean by back pain? Wala na yung ating tulips. Dito po kami magtambay. Yung aking strawberry dyan, oh, namulaklak na. Tapos may mga bunga ng maliliit. Yan. Yung aking lavender, dito, ita-transfer ko po sila doon. De buikpijn is niet voor de buik. Ay, malaking trabaho yung gagawin dito sa, ano guys, sa garden. Okay na yung, yung weather. So, dito kami magtatambay most of the time. And sa Saturday yata punta dito yung Filipino friend ko sa na taga City, si Banji. Nakita nyo na yung family niya. And dito kami magtambay. Yun. Hindi po namin ipapatrabaho to. Kami lang yung gagawa. Kasi wala. Ano lang naman. Ito siya. I-release lang ng konti dito. Lagyan ko ng mga mga gulay-gulay. Yan. Dami pang kailangan gawin dito. Sa front din namin, bumili kami nung yung azain, yung vinegar na para patay sa mga damo ba kasi doon sa front medyo na sila, marami na sila ba. So, i-continue na naman natin yung ating pa-video bukas, no? Kasi yung update na gusto kong sabihin sa inyo, bukas ko pa malalaman. Thursday na po bukas and then until now, wala pa yung feedback galing sa
yung sa job interview. Nag-email sa akin yung recruiter kanina, ang sabi bukas daw bukas daw magbibigay ng feedback yung company mismo. So we shall see. Hindi na po ako masyadong affected, pero we shall see. Update ko po. Hi guys, Thursday na po ngayon, and ano na ngayon? Alas 5 na po. Uy. Katatapos ko lang po i-cut yung nails ni Ana. Sa daliri, tsaka yung sa paa niya. I'm eating chocolate. Chocolate. Mama. You have it. Oy, no. I'm gonna use this. Ano po guys, alas 5 na dito. Actually, 5:10 na. And gumagawa na po ako ng dinner. May binibake lang akong baby back ribs doon. Yun yung dinner namin ni Rod, tsaka peritong manok. Kasi alam nyo na, more protein tayo. Yun. And may leftover na fried rice kami last night. So yun ang kakainin ni Rod, tsaka ni Ana. And cucumber. Mag-cucumber din si Ana mamaya. So, hindi ko po na-end yung videos the previous days kasi nga hinahintay ko po yung yung update ba, yung sa update ng feedback ba pala ng aking job interview. Nasabi ko 'di ba na nag-email sa akin yung kahapon yung tawag dito yung recruiter na the latest daw ngayon yung feedback, pero so far wala pa, hindi pa naman tumawag or nag-email. So wala guys, I'm not sure what to expect. Well, actually hindi na talaga ako nag-i-expect na makukuha ko siya, but we never know, di ba? So yun lang, and yeah, may kahit papano may good news pa rin po ako na na-approve na po yung aking naturalization na application. So happy po kami na finally na okay na siya, na-approve na yung aking naturalization. So ganap na akong magiging ganap na po akong Dutch na citizen, pero officially, magiging Dutch po ako pag nanumpa na ako. So, hinihintay ko na lang po yung sulat na galing talaga sa aming lungsod or sa Khimente ang tawag dito. Magsischedule sila ng panunumpa doon. So, yun, manunumpa tayo doon and magiging ganap na Dutch na po, na citizen na po ako dito. Netherlander na talaga ako, guys. So, yun. And, yeah, kahit papano, good news pa din po. May na-receive akong good news. So, super happy kami ni Mister. And maraming salamat po nga pala sa mga nag-comment palagi. Si Miss Virginia Ramirez, si Miss Mimi Benavides, si JD Menase, si Annabelle Cuevas, si Sam of course. And sino pa ba? Marami pang nagko-comment. And sa mga bagong subscribers natin galing sa sa kay Love Mir channel, kay Dayan. Maraming salamat po sa pag-subscribe and sa pag-comment sa aking mga videos. I hope mag-enjoy pa rin kayo sa mga susunod natin mga videos. So, mahaba na po masyado itong vlog na ito kasi ilang araw talaga siya guys, kasi nga hinintay ko yung feedback doon sa sa aking ina-apply trabaho, pero wala pa kasi. I-update ko na lang po kayo next time. So, maraming salamat sa panonood. Kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Duy, mush, babush. Ana, duy. Ana, duy. See you.